Kung ingon na kini ginatudlo ako sa mga tao, ang pagkamatay sa mga usa. Usa tapos niini maulo pa. Unsa kaha ang sinapian sa usa ka tawo diha sa man human sa iyong kamatayon. Ano kini nga tao? Brother John, namatay na ba ka? Oh, pero naghinamot ka. Kanina ko sa kanya pa Jesus. Kita na naman face to face. Diyos, nakikita na. Yung nagbook, tumulong kay Diyos. Ang Diyos, nakauban ako sa kasama kong kalipay. Sa pangalan ko sa kalibutan. Ang Diyos, walay hulog. Hindi ko makalala. Ulahan ka, Brother John. Ano ka, ama? Wala ko na nabati. Robert Gomez. Wala ang iyong pangalan sa libro sa kinakailangan. Igalakan ka, dibig sa iyo. Ha? Dili. Dili. Patuloy mo, malako. Ang lagi ko gusto ng lang kagiyot. Pasaylo ako. Mananalay ibig. Sa mga dagat, isusting naging mga kayo maligid sa kanila. Kapatid sa mga dagat usapan, walang ibig ibig. Karoon, ibawayan sa Diyos ang ibig sa kalimutan. Wala lagi ang araw ng Diyos. Nagbaso ko! Nagbahay ko! Lalo ko naman ako ito sa kapaturan. Naunahan ko sa ako sa iyo. Pagtuong prinsipyo. Karoon, alam o magkaroon ibig. Ilagay siya sa impyerno. Dili! Lucy Gomez. Wala ang iyong pangalan sa libro sa kinakailangan. Igagawa ka dito sa impyerno. Unsa? Wala man! Nagasimba man ko! Nagauban pa gani ko sa bulatong sa simbahan. Og nag-offering po ko. Nagasimba pa sa hay ang pangalan ng iyong nanawa ng Krasya. Wala ang umiiwan sa Kristo na Diyos ng Diyos. Kung wala tayo sa sunugan ng nagasimba pa ang patayo ng iyong kasasasang sa pagkalanan sa Diyos. Nagabagod ka ang maayo mapatili para sa Diyos ang inyong mo kundi para lang sa inyong galili. Ang mabubuhay sa Diyos diha sa inyong kasasasa.
Ala ang pagkakanunoy, ilabay siya sa impyerno. Victoria Perez. Maglibay ka, anak ko. Mabasa ang iyong pangalan sa libro sa Diyos. Itinuhan mo nawalay ang pagpapalumawa ang Diyos sa Diyos. Abaan at nanay ako na nakikilan ako sa sarili. Nagagaluyan, ulag ang tao sa sadala. Apan malagay na ikaw ang iyong tutuman. Tungkol kay anak sa Diyos. Maayon ang pagkakas sa araw ng anak. Salamat sa kaliwasan niyo akong naabungis ko. Apan karon, imati ko ang akong kaulaw tungod ka. Giluwas mo ako minaagi sa iyong tubo. Ihalati mo ang iyong kinabuhi alam lamang ka na ako. Nagkamta sa iyo sa labi hanapan ako. Wala na ibang maayong anak dito sa kalibutan. Di wala ako ng antos o kamay mo. Nagkamala ako ng kayo. Upasayong dihakan ko. Wala ako ng sakripisyo o kamay ng pag-antos. Alam lang ko kanino. Nakamatapos ka matuunan. Apan ako. Wala naman daw kung nagpantay. Masalo ako, Diyos ko. Susunod ikaw sa kinyarin sa Diyos. John Reyes. Magbibigay ka, mabasa ang iyong pangalan sa libro sa inyo. Nahimik lang naman sa Diyos upang ang inyong mga kanilay. Maliwanag ka ang nagtutuhan sa pagkakang ikalibay sa Diyos. Ilagay ka ang pagsakyan sa bayan. Inatos mo ang mga kasakit upang sinigil ng Diyos sa kasakit o sa sanaman. Dahil ka namatay na nagalay sa iyong dagat. Maayon pagkabuno, akang maayon kasajigan. Dapat ang akang kanina. Malimayon pagkabuno sa akang ikari, akang anak. Diyos, kaya ang akong kasing-kasing, pinagita ka sa akin. Puno ka sa grasya. Ikaw ang Diyos na nagliwas ka na ako na alis sa iyong mga. Ikaw ang Diyos mula gayon bibiyak ka na. Ikaw na nagtubag sa akong mga pagkakas. Kanimo lamang tanong na lugar. Himaya ang mga pagdahil ka na. Karoon sa balay na puso. Amen. Pagpata, pagbanday mong panganta, pagkaragitan sa mali ng mga prinsipyo upang walay langit paagi, araw